Yo, what's up mga tropa? Another day, another vlog at another blessings na naman pala sa ating lahat mga tropa. Alright, so usapang Raider 150 pala tayo ngayon. At pag-uusapan po natin kung bakit napaka-importante yung drainage po sa spark plug ng mga Raider 150. So bago natin pag-usapan yan, isang mabilisang intro muna tayo mga tropa. Alright mga tropa na, so papakita ko pala sa inyo kung nasaan banda yung sinasabi ko sa inyo na drainage ng mga spark plug ng mga Raider 150. So ito lang po yung gagamitin natin na panglinis mga tropa, no? Kung minsan alambre lang, yung ganito lang kakapal. So meron kasi ako dito mga tropa yung galing pa sa Japan na pinanglilinis po ito ng acetylene. So binigay po sa akin to ng boss ko sa Japan mga tropa. So ito yung gagamitin natin na pangsundot po natin dun sa butas. Alright, so papakita ko sa inyo mga tropa yung kung nasan banda yung butas mga tropa, no? So nandito po siya mga tropa. Ito po siya sa pagitan ng head sa kablock. Ay ano. So susundutin po natin yan mga tropa para makita na. Papasok lang po natin to. Ayan siya. Ayun. Ayan siya mga tropa, pumasok na. Ayan. So ito ay napaka-importante mga tropa sa mga makina natin na kailangan nating linisan, dahil isa ito sa mga dahilan kung bakit tayo tinitirik ng mga motor natin, lalong lalo na pag tag-ulan. Kasi once ito po ay hindi nyo malinisan at barado po ito, mapupuno po ng tubig itong sa may papasok po sa spark plug. Kasi ang mga Raider 150 nasa malalim po yung lagayan ng spark plug. So pag napuno po yan, yun na po yung magiging dahilan kung bakit titirik yung mga motor natin. Minsan palyado, minsan hindi na natin siya mapaandar. So minsan ito rin yung nagiging dahilan kaya napupundi po yung mga motor, mga spark plug natin. So itong sa ating mga tropa so far naman hindi po siya barado. Ayan o, hindi po barado kasi nalinisan ko na po ito nung last year. Pero sa mga matagal nang hindi naglilinis ang mga motor nila pag barado na po yan. At mas mainam na pong nilinisan na po natin yan bago po dumating yung talagang tag-ulan. Kasi once na hindi po natin nalinisan yan, tapos yun nga tag-ulan na, mag titirik na po yung mga motor natin pag yan ay barado. So yun lang po yung vlog natin mga tropa, no? So nakita nyo kung gaano ka-importante yung butas na yan, no? Napakaliit pero napaka-importante po yan. At siyempre nais ko lang pong i-share sa inyo para hindi po kayo magkaroon ng aberya sa daan, at hindi po at para maiwasan po yung pagtirik ng mga alaga nating mga Raider 150. Alright mga tropa, no? So madali ang vlog lang po kasi ito, kaya dito na siguro matatapos tong vlog natin mga tropa. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga tropa.